L300 4056. May maingay sa preno niya pag nami-brand daw siya. Chinek ko, manipis na yung brake pads niya. Tapos may warning kasi to, pag manipis na yung brake lining niya, eto, sumasayad na siya sa rotor, kaya umiingay siya. Indikasyon na yan na palitin na yung mga brake pad niya. Papalitan na natin ng bago.